gutom, kumain. We are number 61, tinawag na. I want pineapple juice. Gusto namin kumain ng something hot, kaya we ordered beef mami. Beef mami ba yun? So hot, that's why you want hot. Something hot. Let's eat. Lagay while it's hot, lagay yung spoon and fork para ma-disinfect. Tapos inumin pala. Remove our face mask and itadakimasu. Number 66, 66. Number 15, 584, please. Number 44, 44 for you, please.
Number 22, 5212. Gusto ko mag-grocery na kumain. Sa store. Number 5952 pa rin. 5952. Ang ban lang bakit? Kailangan consistent ka sa ban. Number 52 pa rin. Ha? Number 54, 541. Pati siya, tulog lang sa maser nga tipo. Kung ano lang sa ibabaw, ana din siya sa ibabaw. Ana ba? Ana din siya sa ibabaw. Wala. Kung ano na to, supply lang. Maghapot niyo itong dagalan ito. Or, pwede man sa siguro ka maka-order sa ilahan nito. Contact ko sa ilahan. Order ka, ang aming kadalasan. Pa-order na to. Ano lang. Alita karon ka ng panatong sa pag-init din ang bugnaw. Pwede pa ba? Balot.